lahat po ng mga kababayan natin dyan, saan man sulok ng mundo, kamusta po kayo? Ito na naman po si Mami Choco at samahan niyo pong muli ako dito sa aking munting kusina. Today, ang share ko po sa inyo ay isang favorite na ulam ng mga kids nyo, mga mamshi. Ito po ay crispy fried chicken. I-share ko po sa inyo ang sikreto kung paano natin magagawang crispy-licious itong ating fried chicken. Kaya tara, umpisahan na po natin. Ito na yung mga ingredients na gagamitin natin. Ang first thing na gagawin natin, isisiso natin ng salt and pepper itong chicken. But before that, kinakailangan po na bago tayo magsimula, malinis po ang ating mga kamay. In a separate bowl, ilalagay lang natin dito yung gagawin natin para sa wet butter. Hina natin itong all-purpose flour. I-add na rin natin itong cornstarch. And then, imimix na natin itong ating mga spices. Add natin itong salt, ground black pepper, garlic powder, sweet paprika, curry powder, rosemary. Ito po ay optional lang. Maaari rin kayong gumamit ng oregano. At imimix natin para makombine lahat yung mga ingredients na inilagay natin. Add na rin natin itong eggs. And lastly, i-add na natin itong fresh milk. Half lang po muna ang ilagay natin. I-add na natin yung other half. Kapag ganito na ang consistency ng ating wet butter, runny but not too thick, ilagay na natin ang chicken. Ngayon, pwede na nating ibabad itong ating chicken dito sa ginawa nating marinade. Cover and let the chicken marinate for 6 hours or much better kung overnight. Para po sa breading ng ating crispy fried chicken, gagamit tayo ng all-purpose flour at salt and pepper to taste. Ilagay lang natin sa isang plato itong harina and then isiso natin ng salt and pepper. Mix lang po natin. Ito na po yung chicken na na-marinate natin overnight. Ready na po siya for frying, pero i-coat pa po natin siya ng all-purpose flour. Iko-coating na po natin ng harina itong ating chicken. Pero bago po tayo magsimula, make sure po na malinis ang kamay natin. I-coat po natin even yung underneath ng skin para po maging crispy talaga itong ating fried chicken. Itataktak lang natin na mag-drip yung excess na harina. Iko-continue lang po natin ang pagko-coating dito sa mga chicken hanggang sa matapos natin lahat. Nagpainit lang tayo ng mantika, just enough para ma-deep fry itong ating chicken. Na may lumalabas na pong bubbles, ibig sabihin po pwede na nating ilagay itong ating chicken. Dapat po medium to low heat lang ang gawin natin para hindi madaling masunog yung ating fried chicken. Ipa-fry lang po natin each sides for 15 to 16 minutes or depende po sa size ng manok na gagamitin nyo. Huwag po natin masyadong i-overcrowded para maging even po ang pagkakaluto. Baliktarin lang natin itong chicken at i-continue lang natin i-fry until it turns golden brown. Pwede na po nating hanguin itong ating fried chicken.
I-drain lang natin dito sa strainer para mag-drip yung excess oil niya. Now, iprito po natin yung the rest ng chicken. Ito na po ang finished product ng ating crispy fried chicken. Ang perfect match po dito, syempre, with gravy at mashed potato. Tikman po muna natin. Extra crispy on the outside and juicy on the inside. Try nyo na po to mga kapudi. Marami pong salamat sa patuloy niyong pagsuporta dito sa aking channel. Dumarami na po tayo, napaka-thankful ko po. Sana po'y patuloy niyo akong suportahan dito sa aking channel. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Kung nagustuhan niyo po ang recipe na ito, huwag niyong kalimutang mag-like, comment, and subscribe. Pakipindot na rin po ang ating notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos. Thank you for watching! Kain po tayo!